Baybayin po ng Bolinao at Anda nananatiling positibo sa red tide toxin. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nananatiling positibo sa red tide toxin ang lahat ng uri ng shellfish at alamang na nakukuha mula sa baybaying dagat ng Bolinao at Anda. Batay sa pinakahuling abiso, nakitaan pa rin ng paralytic shellfish poison o red tide toxin ang mga shellfish at alamang mula sa nasabing lugar. Dahil dito, pinayuhan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 1 ang publiko na iwasan ang pagkain ng shellfish at alamang na nagmula sa mga nasabing lugar upang maiwasan ang banta sa kalusugan. Kasabay nito, inatasan din ng mga mangingisda at nagtitinda na itigil muna ang pangunguha, pag-aani, pagdadala at pagbibenta ng shellfish at alamang mula sa mga apektadong lugar hanggat hindi pa inaalis ang opisyal na abiso. Samantala, nananatiling ligtas namang kainin ng mga isda, pusit, alimango, hipon at iba pang lamang dagat na hindi kabilang sa shellfish basta ang mga ito ay sariwa, tinanggalan ng laman na loob at maayos na nilinis at hinugasan bago lutuin. Patuloy naman ang pagbabantay ng BIFAR sa kalagayan ng baybaying dagat sa Bolinao at Anda at maglalabas ng karagdagang abiso sakaling may pagbabago sa sitwasyon. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.